Hello mga karusi moto. O mga karusi moto, andito tayo ngayon sa may Aguilar, Pangasinan, no? I-vlog natin yung Rusi branch dito. Dito sa may Barangay Baybay along Romulo Highway, Aguilar, Pangasinan. Tara mga karusi, tingnan natin, silipin natin. Siya mga karusi, no? From dito sa Rusi branch, no? Tanaw nyo yung simbahan ng Aguilar. Ano yung simbahan ng Aguilar? Yan sa bayan ng Aguilar. Ito naman papunta ito ng Bugal yun, tsaka bayan ng Binmali, Pangasinan. Mga karusi, ito yun, oh. Ayan, Rusi, may nakalagay dyan, makikita nyo naman. Ayan. Tapos Barangay Baybay, Aguilar, Pangasinan. Ayan. Tara, silipin natin yung mga available motorcycle dito. Tara, pasok na sa loob. Mga karusi, no? Available dito yung yung pang tricycle nila, yun. Yung Rusi Macho 175. Ayan. Tapos ito naman is ito yung Flame 150, available din dito. Tapos yung Rusi Flare, available dito. Tapos yung Rusi Bolt, available dito, no? At mga karusi, meron dito sa harap din yung Quakin Rusi MP 110. Ayan, available din dito. Ayan siya. Ayan. 110 Delta din to, available din dito. Tapos yung dito naman is yung Rusi Rush, available din dito. Ayan, yung Rush, available yung Rush dito. Tapos yung Flex, available dito. Tapos yung Rusi 150 na Nova, available din dito. Ayan. Tapos available din dito yung Rusi KRY 200. Ayan. Tapos itong FI ng RFI 175, available din ito mga karusi moto. Tapos yung Pulse 150, ayan, meron sila dito. At mga karusi moto, meron ba din sa loob, no? Ayan, mga motor dito, silipin natin. Ayan si OIC Darwin, kaway ka bro. Ayan si OIC Darwin, no? Dito lang kayo mag-inquire, taga to, shoutout from Negros Oriental, no? Sa Sibulan. Ayan. Yan si OIC Darwin. Pwede kayo mag-inquire sa kanya, no? Yan, ito yung mga available dito. Yan, meron din silang doon. Rusi Chariot, no? Tsaka yung Rusi Rosco nila, meron dito sa loob. Ayan. Ayan, no? Mga pang tricycle meron dito. 150. Okay. Tapos ano pa? Ayan. Meron dito available dito, kaya kung meron mang hindi available dito sa mga Aguilar, pwede nilang sigurong itawag sa ibang branch. Okay? So yun na yung mga karusi moto dito sa may Aguilar branch, no? Along Romulo Highway, no? Barangay Baybay, no? Aguilar, Pangasinan. Kung taga-Aguilar kayo, taga-bayan ka ng Aguilar, punta lang kayo sa Rusi branch, no? At hanapin nyo si Bro Darwin, no? Yung OIC in charge dito, no? May mga available na motor dito. Kung meron mang meron kayong mga Rusi na kailangan, pwede na yung itawag sa ibang branch. Pero yung mga pinakita ko kanina, yun ang available dito. Kung nagustuhan nyo, punta lang kayo dito, no? Hanapin nyo si Bro Darwin para mag-inquire kayo. Okay mga karusi, salamat sa panonood. God bless you, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga karusi moto.